Sa pagnanais na madugtungan pa ang kanyang buhay, inilungsad ng 57 anyos na pintor mula sa Legazpi City na si Rene Alster Oliva ang isang solo art exhibit sa isang malaking mall sa lungsod nitong Biyernes. Kwento niya, taong 2023 nang sumailalim siya sa angiogram procedure sa Kuwait at dooy na-diagnose na mayroon siyang congestive heart failure, congenital heart disease at enlarged heart. Aminado man na pinanghinaan ng loob, pero hindi umano siya nawala ng pag-asa na siya'y gagaling at malaking tulong daw sa laban na ito ang kanyang pagpipinta. Magdadalawang buwan na mula noong inilunsad niya ang kanyang solo art exhibit. Ang kinita naman sa exhibit ang kanyang ginamit sa pagpapagamot. Ngayon, muli niyang ibinida ang kanyang mga obra para sa kanyang tuloy-tuloy na gamutan. Nagkaroon po ako ng mas inspirasyon, naging inspired po ako na ipagpatuloy ito. Kaya po nakapag-exhibit na naman po ako ng may nagawa po akong mga bago. Kasi po yung una ko pong is successful po, and then I am praying na this one too will be successful din po. Dagdag pa niya, ang kanyang pagpipinta ay hindi lamang instrumento para makalikom ng perang pampagamot dahil sa pagpipinta niya rin nakukuha ang lakas para lumaban. I'm very happy po. Kasi po yung ginagawa ko is parang art therapy po kasi yun eh. Na-enjoy ko po yung and then yun ang nakakatulong po sa akin na para maka rin sa mga parang gamot siya eh. Ganun. Sa mga interesadong bumili at makita ang kanyang artwork, magtungo lamang sa SM City Legazpi sa mezzanine area o tumawag o magpadala ng mensahe sa mga numero sa inyong screen. Magtatagal naman ang exhibit hanggang sa July 20, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.